Hello guys, welcome sa channel. So, bibigyan lang ako ng update dito sa RX580 ko kasi ngayong last year, itong last year na itong GPU na binili ko is magbibigay ako ng update. So, ipa-flash ko na siya ng BIOS. Naisip ko na siya i-flash. So, inano ko yung part number niya, sinerge ko yung pinaka part number niya. So, nakita ko tong post sa Reddit. So, ito pa yung usapan nila. Ito Pinay no, so shoutout dito kay kiddoicee. Nakita ko siya na, minabasa ko siya. So, nakita niya na Pilipino siya, so parehas natin Pilipino. So, napakabait nga, no? So, siya, very helpful siya, no? So, tingnan ko yung ano niya is, so parehas na parehas. So, ito yung sa kanya. So, ito yung sa atin. Ayan. So, parehas lang, no? So, pati yung date, ito si store. Although yung magkaiba lang yung sa clocks dito, no? Magkaiba yung clocks. Ewan ko kung na-flash niya na to. Kasi yung ito sa akin talaga 112 tsaka 1950 yung nasa akin. Then parang pero sa kanya beta tapos yung sa akin. So may konti lang, may konting pagkakaiba. 224 ba? Pero parehas na lang to, no? So usually parehas GPU. So yung usapan nila is yung nag-aano sila ng BIOS plus. Nag-aano pa ako na talagang working. So since itong kay kiddoicee mukhang meron na siyang mga na-test talaga meron na talaga siya na-test ng mga BIOS. So naisipan ko kung ano yung yun na lang ang tatry ko kasi siyempre diba trusted na. Ayan. So yan. So gumana sa kanya. Ibang BIOS siguro yung ginamit niya. O na in-overclock niya na to. So ito yung BIOS niya na sinan niya. Ito yung ginamit ko. Yung 1340 2000 na Yan. Yun yung ginamit ko na. Yun yung gagamitin kong flash. Yan na lang ipa-flash ko kasi testing niya na rin. So yun nga yun na yung kwento doon. So ito na nga, at least nagawa ko na to, no. Itong recording na to, sa new BIOS flash, para papakita ko na lang din kasi ni-record ko din yung mga process, no. So papakita ko din yung video ng pag-flash ko. Ayan, yung pina-flash ko siya. Ayan, tapos ni-record ko. Ayan. Ito yung video na ipa-flash ko. Ayan yung dinownload kong kinompile ko. Tapos yan, sige, click dito na yung click lang natin yan. Ito yung pang flash. Kasama na yun sa may file na yun. Tingnan lang kailan kadali tas hanapin mo yung BIOS na dinownload mo. Yan, dito sa may ito. Ayan, BIOS 1340. I-click mo lang yan. Tapos yan. Open. Tapos yan. Tapos ito yung current. Ito yung new. Ito yung papalit. Ito, magkaiba lang yung So may dulo lang yung sa 001 yung new natin. Tapos yung current. Ito yung nagpo-flash na. So ang bilis lang, no? Ito yung mga ilang segundo lang to. Wala pang 10 seconds lang. Mga more than 10. Less than 20 seconds lang. Ayan. So ganyan lang pala kasi kadali, no? Ayan. So after na flash, ito na yung yun, no? Sa extreme. So tumaas lang siya ng ayan, no? So tumaas lang siya ng mga 300 points, no? 200 points. Pero yung FPS is minimal lang, no? From 16 naging 18. Yun sa superposition, no? Ay, so yan lang, no? So 400 points yung tinaas niya dito, no? So kung titingnan nyo is mga 2 FPS lang yung no? Sa tinaas sa superposition benchmark. Ayan na yung GPS yung inaano natin, yung press na, no? Ayun nga, 1340 by 2000 na yung niya, no? GPU clock niya, no? Tapos tumaas yung, ba yung tumaas dito? Parang texture filter yata. Tinakasan yung luma. Ito yung dati. Ito yung na-flash natin, no? Ayan. So, basta ito, yun nga pala, no? Pagka yung kung maghahanap kayo ng itong pinakahanapin nyo talaga yung device ID. Kailangan parehas yan, saka yung kung hanggat maaari yung GPU clock is para yung kung hanapin mo yung talagang default. Pero ito yung pinaka-importante yan, usually pagkat yung device ID usually pareho, tapos kailangan parehas yung memory size niya, pati yung brand ng GDDR5 para para hindi siya mabibreak, no? So tama yung binigay na no, na BIOS ni kiddoicee. So far nung ginagamit ko ito, wala pa ako na-experience na crash. So mukhang stable na rin siya. So mukhang ito na talaga yung gagamitin ko rin. So tingnan natin yung pagkakaiba, no? So yung nag-PIOS version is ito yung luma, no? Ito na ginagawan dito, no? Ito na, no? Mas mataas yung pixel fill rate is nasa 35 GB lang. Ito 42 na, no? Texture 193, ito 160 lang. So yan yung mga parang noticeable na parang naging pagkakaiba niya. Kasi parang yung GPU clock niya is mas mataas na.
Pakita ko yung temp. Nasaan na yung temp? Ito yung luma. Ito yung luma. So dati hanggang 80C lang siya, no? Nung na-flash ko na, ayan, umaabot siya ng 89C. Umabot ng 89. Umabot ng 89. Tapos yung ID niya is 44. So medyo malaki yung tinaas niya. Pero nasolusyonan ko to. Ito yung ginamit kong fan curve niya. So ito yung ginagamit ko. Ayan. So pagka umabot na siya ng 85, saka ko lang siya pang ano. Pero kung kayo gusto niyo siya i-adjust no, sa ating working siya. Pero ako kasi hindi ako masyado nag-worry. Hindi siya umaabot. Hindi na siya, usually hanggang ganyan na lang siya, no. So sa tingin ko hindi na okay, hindi ko na masyadong pupush kasi pagka masyadong malakas yung pan is medyo, pagka masyadong mabilis yung pan is medyo maririnig mo yung ano, no. Medyo maririnig mo yung pan, no. So pwede ko siguro gawing 80. After 80 is parang magna 95. Pwede natin gawin siya ng 100. Kasi basta usually para sa akin parang okay na sa akin yung ganito. Hindi ako masyadong nagwo-worry na yun sa temp na parang ipopwersa na kailangan mababa. Kasi para sa akin kasi 80, basta below 80 yung 80 yung okay pa yun. Magwo-worry na lang ako pag umabot na siya ng parang 85 yan, kaya hindi ko dito 85. Pag umabot siya 85 kailangan nasa 95. Pwede nga natin gawin ito 100 para medyo safe, medyo safe talaga na ano. Basta pag aabot na siya 85 kailangan doon na siya mag-aano, no. Kailangan lang talaga wag umabot ng 90. So kung monitor ko pa siya, no, kung makikita ko siyang umabot ng kunyari ganito is kung maabot siya ng 80, kung aabot siya ng 80, kung hindi siya aabot na ano, lagi lang siya is na 77 lang yung max niya, is okay na sa akin yan. It's not a game, it's a rich thing.